yan. Hello, hello. Dito tayo. Na to yun. Alaminos, Ilocos ko kabutan. Alaminos, Ilocos. Ha? Wala, comment to. Badminton. Mabandita? Uy, bawal sa dita. Bawal dita kasi To yan na eh. Vlog din natin eh. Dito tayo sa Alaminos, may kami lang nakipicture dito eh. Anyata nga kayo, Madam Tabian eh. Damagam na niya nga kayo dayta. Tatagar di kami tamagat niya. Sino makasungbat na niya nga kayo dayta? Ang ba nakakabil nga tagna? May agitin Mr. and Mrs. nga kwada ni Bougainvillea da. Doon ka na ata dito gaw di picture. Nya kini na Amerikana na ya. Ayaw talaga nagrigan. Nya mo data. Ha, hindi ano ti pagkuan tayo. Ayan ti. Ganun. Nananawid ko lang kung may sombrero kundi siya makitaga Hawaii. Diba? Mayat kumano kasi tinarami. Suot mo sa shades mo. Canadian. Ano yun sir? Nakabirog sila ang alibrin sa tadyat pagkitihan. Ada bayad na si kayo mo. Bali na talaga ti pinagbanban ni kasi ko ni mayaman. Panigit na mayan. Sika. Pumartak pa ta madamdama si kayo mo. Ang bumibilo. Kalalis na pala dito. Jeto natin para natin. Pagkasita. When? Welcome to Alaminos! Apo dati Amerikana dito yun bakasyonista nakaduwati. Yan ni mayat niya makita dito sa. Yan. Ate mo may sak. Data man ni Canadian data. Magmag na. Data Canadian. Ay, kung ano sikat Amerikana? Ang siya Amerikana ka. Kagahawaya ko man awit ko di kal. Bakit Amerikana mo lang di Hawaii? Bali ah. Di ba mabutan kag bangka? Eto ilatan niya. Ang mga kalangag bangka nadano mo aming nga kwan. Papasyaran ditan. Tapos